Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Unang karanasan kay Chano. Ang kwento kong nais ibahagi sa inyo, Pinuno, ay tungkol sa isang nilalang na kung tawagin sa amin ay Tuod. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, nasa taong 1982 naganap ang pangyayaring yon. Hindi ko napapangalanan ng lugar na aking pinanggalingan, gawa ng wala namang maniniwala sa akin na doon kami nakatira noong mga panahong yon ng aking mga magulang. Lumaki ako sa tribo, Pinuno. Naninirahan kami noon sa isang gubat na bihirang mapuntahan ng tao. Mahilig ako sa mga ganitong kwento, kaya pinagsabihan ko ang aking katrabaho na gawin ang kwentong ito. Pagpasensyahan niyo na, Pinuno, kung hindi maayos ang pagkakasulat nito dahil sa kakulangan namin sa edukasyon. Noong mga panahong nasa tribo kami naninirahan, ay sa isip ko noon na hindi na kami makakalabas sa lugar na yon. Kumbaga, doon na kami isinilang at doon na rin kami mamamatay. Sa lugar na yon, Pinuno, ay napakaraming kaganapang hinding-hindi mo paniniwalaan. Maraming nagkalat na aswang sa gubat, Pinuno, kesa sa mga lugar kagaya ng nayon. Noon nga, takot na takot kami noon sa tuwing sasapit ang hapon. Yung tinitirhan kasi namin noon, Pinuno, ay katabi ng ilog. Pag dumarating ang hapon roon, ay maraming mga nilalang ang animoy nagtatakbuhan di kalayuan sa aming bahay. Lahat ng matandang lalaki sa aming tribo ay siyang naatasang magbantay sa tuwing sasapit na ang gabi. Naging ligtas naman kami sa lugar na yon hanggang sa ako'y tumungtong ng 12 taong gulang. Ang tanging ginagawa lang namin sa gubat na yon ay kung hindi manguha ng isda, ay maghanap sa gubat ng mga pulupukyutan upang merong kaming makain panggabihan. Isang araw, isinama ko ng aking ama na humanap ng makakain sa gubat. Sinasanay na kasi ako noon sa kadahilanang malapit na akong umabot ng 10 taong gulang. Habang naglalakad kami sa daan, ay pansin kong unang beses pa lang namin pasukin ang parte ng gubat na yon. "Tay, saan tayo pupunta?" tanong ko sa aking ama. "Shh! Basta, sumama ka na lang." Sagot naman ito sa akin. Matapos yan ay nagpatuloy na kami sa paglalakad hanggang sa merong kaming narating na isang punong napakatanda na sa aking paningin. Hindi basta-bastang puno yun, Pinuno, dahil makikita mo sa katawan nito ang sobrang katandaan. Nang makarating kami roon, ay napagpasyahan ng aking ama na maghintay doon hanggang kinagabihan. Para bang meron itong hinihintay na nilalang na lumitaw sa lugar na yon. Naghintay na rin ako noon, Pinuno, sa kadahilanang wala naman akong karapatang magreklamo. Sumapit ang 6:00 ng hapon at biglang tumayo sa pagkakaupo ang aking ama. Ako naman noon ay nasa gilid lamang habang nagmamasid. Matapos nitong makatayo, ay meron itong ibinulong na hindi ko maintindihan. Bukod sa nasa mahinang boses yun, ay napakabilis rin ng pagsasalita ng aking ama. Matapos nitong magsalita ay biglang meron akong narinig na tunog ng kahoy na para bang binabali yon. Pagtingin ko sa punong kaharap ng aking ama, ay laking gulat ko na lamang nang makita kong tumayo ang punong yon. Nakangiti ang ama ko noong mga oras na yon habang hinihintay ang nilalang na nasa punong yon. Maniwala ka o hindi, Pinuno, biglang dumilat ang punong yon at tumitig sa aking ama. Yung ama ko naman noong mga oras na yon
ay para bang sanay nang makakita ng ganoong uri ng nilalang. Nang tuluyan ng makatayo ang punong yon, ay tumitig sa akin ang aking ama at nagwika ng, "Anak, ito ang tuod, ang mga nilalang na pumapatnubay sa ating pamumuhay." Wika sa akin ng aking ama. Gulat na gulat ako sa mga sinabi nito, gawa ng hindi ako makapaniwala sa aking mga nakita. Matapos yun ay bumalik na kami sa aming tahanan upang magpahinga. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon at merong nangyaring kakaiba. Merong aswang na gumagambala sa aming tribo. Ayon kay Apo na nasa bandang 8 ang bilang ng mga ligaw na aswang na yon. Mababagsik ang aswang na yon, pinuno, dahil puwersahan talagang binubutasan nito ang aming mga bubungan. Nagsisisigaw na kami noon dahil sa takot sa mga aswang. Hanggang sa dumating ang tuod naming patron. Nang marinig ng aking ama ang pagdausdos ng punong tinatawag naming tuod, ay lumabas yon upang makipaglaban sa mga aswang. Paglabas ng aking ama ay agad naman akong sumilip upang ako mismo ang makasaksi sa nangyayari sa labas. Pagsipat ko sa maliit na butas sa aming bahay, ay doon ko nakita ang malaking puno na nakikipaglaban sa mga aswang. Pero kahit anong gawin ng mga aswang na yon, ay wala silang magagawa dahil sa kahoy ang kanilang kalaban. Hanggang sa hindi inaasahang pangyayari, ay merong nagpaliyab ng sulo. Nang makita yon ng aswang, ay agad nitong kinuha ang sulo ng katribo namin at inihagis sa aming gabay. Hindi tinigilan ng mga aswang na yon ang tuod hanggang sa tuluyan itong lumiyab. Nang makita naming magagapi na ang gabay naming yon, ay wala nang magagawa ang aming mga iriw kung hindi ang makipaglaban dito. Ang iriw, pinuno, ay ang tawag namin sa aming mga matatandang lalaki na siyang nakakangaso. Sila din ang aming tagabantay noong nasa tribo pa kami. Maraming nagbuwis ng buhay sa hanay namin noon, pinuno, pero matagumpay naman naming napatay ang mga yon. Kinaumagahan ay halos balutin ng lungkot ang tribo namin dahil sa nawalan kami ng mga kasamahan. Nang naging iriw na din ako, pinuno, ay napagpasyahan kong bumaba na ng bayan. Hindi naman ako pinigilan ng aking ina dahil alam nitong para din naman yon sa aking ikabubuti. Alam niyo, pinuno, ilang buwan din akong paikot-ikot sa lugar kung saan ako ngayon hanggang sa natutunan ko ang mga gawain dito sa lugar namin. Nag-aral din ako, pinuno, hanggang sa matapos ko ang elementarya. Labis-labis na lamang ang aking pasasalamat sa taong nagtiyaga at kumupkup sa akin noong mga panahong palaboy-laboy pa lamang ako. Alam niyo, pinuno, ang tuod na gabay namin ay hindi lang yon nag-iisa sa lugar na aking nilisan. Ayon kasi sa aking ama na maraming mga ganoong uri ng nilalang ang nakatira sa bawat kagubatan. Kapag buhay at malago ang kagubatan, ay meron niyang gumagabay na nilalang na kung tawagin ay tuod. Hanggang dito na lang po, pinuno. Maraming salamat po. Ikalawang karanasan, kay Makoy. Nais ko sanang ibahagi sa iyo, pinuno, ang kwento ko tungkol sa isang nilalang na nagiging bayawak. Bandang 1993 naganap ang pangyayaring yon. Nakatira pa ako noon sa aking mga magulang, pero hindi naman ako nasusustentuhan ng mga yon dahil nga din sa hirap ng buhay. Wala na akong nagawa noon, pinuno, kung hindi ang magsariling sikap na rin
kahit ako'y may kamusmusan pa noon. Nagtatrabaho ko sa Sabado at Linggo, tapos mag-aaral ako sa buong araw na may pasok. Nangyari pala ang kaganapang yon sa lugar ng Bicol. Nasa edad 17 ko noon at kasakasama ko lagi ang aking kababata kapag kami ay namimingwit sa sapa. Kapag namimingwit kami noon, Pinuno, ay halos abuti na kami ng gabi dahil sa dalang ng isdang naroon. Di naman yung dahilan para sa amin na matakot sa lugar na yon. Kahit wala kaming balak mamingwit doon, ay pinipili pa rin naming pumunta sa lugar na yon. Doon na din kasi kami minsan tumatambay dahil sa maganda ang tanawin sa lugar na yon. Bukod sa mga ilog at palaisdaan ay kita mo rin mula doon ang napakaraming bundok na nagsisitaasan. Isang araw, inutusan ako ng aking ina na bumili ng bigas sa tindahan. Medyo malayo-layo ang tindahang malapit sa amin, sa kadahilanang metro-metro ang pagitan ng bawat bahay sa amin noong mga panahong yon. Mahirap pa noon, Pinuno, kapag ikaw ay merong iniindang karamdaman dahil walang tutulong sa iyong ibang tao roon kung hindi ang pamilya mo lamang. Tandang-tanda ko pa noon na magbabandang 2:00 na ng hapon noon at umuulan ng napakalakas. Akala ko nga ay merong bagyo dahil sa napakasungit ng panahon. Gustong-gusto ko naman yon, Pinuno, sa kadahilanang nais ko ring maligo sa ulan. Sige, Nay, akin na ho ang pera. Wika ko sa aking ina. Bilisan mo, ha. Ihatid mo muna yung bigas bago ka maligo dyan sa labas. Sagot naman ng aking ina. Agad naman akong tumungo sa tindahan upang mabilis na maiuwi ang bigas na ipinapabili sa akin. Sa paglabas ko ay nakita ko ang aking mga kaibigan na masayang naglalaro sa gilid ng kalsada. Hindi ko naman pinansin ang mga yon dahil sa nais kong tuparin muna ang utos sa akin bago ako tuluyang makipaglaro sa kanila. Ilang minuto lang ang lumipas at naiuwi ko na nga ang bigas na inuutos sa akin. Nagpaalam naman ako ng maayos sa aking ina, kaya pinahintulutan akong maligo nun sa ulan. Basta bay, uuwi ka agad ako kapag tapos na ang paglalaro sa labas. Marami pa kasi kaming gagawing trabaho noon. Paglabas ko sa aming bahay, ay nadatnan ko ang aking mga kaibigan na naghahanda ng umalis sa kalsada. Ayon sa kanila na tutungo sila sa sapa upang doon maligo. Mas magandang maligo sa sapa tuwing umuulan. Dahil bukod sa walang init ay merong maraming isda sa pangpang. Kahit kumikidlat-kidlat pa noong mga oras na yon, ay hindi namin yon alintana. Agad kaming nagsitakbuhan sa mga palaisdaan upang hindi masayang ang mga oras ng pag-ulan. Nang makarating kami sa sapa ay biglang meron akong nasipat na isang lalaking mahaba ang buhok at hubot-hubad. Nakatingin lang yon sa amin ng napakasama na para bang merong gagawing hindi kaaya-aya. Agad ko namang sinigawan ang aking barkada at biglang napatigil yon. Ang iba naming mga kasama ay hindi na namin nasundan dahil sa napakadilim na sa paligid. Tiningnan namin ng maigi ang nilalang na yon at laking gulat na lamang namin nang biglang nag-anyong bayawak yon. Isang napakalaking bayawak ang aming nasaksihan na kulay itim. Matapos nitong maging bayawak ay agad yung lumusong sa ilog. Matapos naming masipat ang nilalang na yon, ay agad naming sinundan ang aming mga kaibigan upang ipagsabi ang aming mga nasaksihan. Pagdating namin sa ilog ay sakto namang nadatnan na namin ang mga yon na naliligo. Bigla namang nawala sa isipan yon ng aking barkada
dahil sa aliw nitong panonood sa aming mga kasama. Sumulong na din yon sa ilog pero ako, pinilit kong hindi mahumaling na maligo roon. Iniisip ko ang nilalang na yon na biglang nag-anyong bayawak. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas at meron nang nagsisisigaw sa amin na animoy. Nakagat yon ng isang hayop. Sa bawat sigaw nito ay parang hinihila yon sa ilalim ng isang nilalang na wala kaming kaide-ideya kung anong uri. Matapos masaksihan ng mga kasama ko na naliligo sa ilog, ay agad na nagsipulasan ang mga yon upang madaling makaahon. Naiwan ang batang yon na sumisigaw sa gitna ng ilog na yon. Alam mo, Pinuno, wala kaming nagawa doon kung hindi ang pagmasdan ang batang yon habang unti-unting lumulubog. Matapos yan ay agad kaming umuwi upang humingi ng tulong. Pagbalik namin sa ilog na yon, ay agad namang hinanap ng mga magulang na pumunta sa ilog ang nawawalang bata. Maniwala kayo o hindi, walang kahit anong bakas ang nakita sa lugar na yon. Kahit ang tsinelas o mga damit nito ay hindi rin nakita. Isipin nyo, sinisisid na ang pinakailalim ng ilog pero walang bangkay ang natagpuan. Iyak ng iyak ang pamilya ng kalaro naming yon dahil hindi nila lubos maisip na dahil lamang sa paglalaro sa labas habang umuulan ay ikakapahamak na pala yon ng kanyang anak. Ilang taon pa ang lumipas, Pinuno, at tuluyan na ngang nakalimutan ang nangyari sa batang yon. Hanggang ang mga magulang nito ay nagpanggap na lamang na wala silang anak na nawala sa ilog. Kahit ilang beses na kasing balik-balikan ang ilog na yon, na nagbabaka sakaling merong matagpuan, ay parating bigo ang mga yon. Walang makapagsasabi kung nasaan ang kalaro naming yon nung minsang siyang nalunod sa ilog. Pero ako, Pinuno, tandang-tanda ko pa ang pangyayaring yon at alam ko sa sarili ko na ang batang nalunod sa ilog na yon ay isang biktima lamang ng isang taong merong kakayahang maging isang bayawak. Magpahanggang sa ngayon ay hindi ko pa rin malimot-limutan ang karanasan ko noong minsan akong naligo sa ilog habang umuulan. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Maraming salamat po. Ikatlong karanasan sa ate ni Achi. Hello po, Pinuno. Ako po si Achi. Me and my boyfriend have been listening to your stories sa YT for almost 3 weeks now. Almost everyday po yan. Lahat po ng video nyo ay pinapakinggan namin. Kaya na-inspire po ako na magpadala ng story. Ang kwentong ito ay karanasan ng ate ko at nung nagbakasyon sila ng asawa niya sa Surigao City noong 2013. Bale, taga Surigao City po talaga ang family namin. Nakapangasawa ng taga Manila ang ate ko, kaya doon siya tumira. Taong 2013, umuwi si Ate Mitch at ang asawa niya na si Kuya Rolly sa Surigao City para magbaksyon. Noong panahon na yon, 7 months nang nagdadalang tao si ate sa ikalawang anak nila. Sa iisang compound kami nakatirang mag-anak. May 3 bahay po sa loob ng compound namin. Dahil medyo may kaliitan yung bahay namin, kaya sa bahay ni Tito Eli, kapatid ng papa ko, doon na lang po pinatuloy si Ate Mitch at ang asawa niya bilang may kalakihan naman yung bahay nila Tito at may extra silang kwarto na walang gumagamit. Sa ikalawang araw na pagdating nila sa lugar namin, biglang sabi ng ate ko na gusto niya raw kumain ng buko at uminom ng buko juice.
dahil namimiss niya raw kumain nun. Di na daw siya nakakakain nun dun sa Manila. Dahil marami namang nagtitinda ng buko sa amin, kaya napagpasyahan namin na pagbigyan na lang si ate. 4 kaming umalis para bumili ng buko. Kasama ang papa ko, si Ate Mitch, si Shasha, na kababatang kapatid namin, at ako. Nung nakakita na kami ng nagtitinda ng buko, naunang bumaba ng sasakyan yung ate ko kasama ni Shasha. Kaming dalawa ni Papa nasa sasakyan lang. Naiinis na sabi sa akin ni Papa, "Ba't mo pinababa yung ate mo? Alam mo namang buntis eh." Sinipat ko sa labas ang itsura ng mga nagtitinda ng buko. 2 matanda, lalaki at babae. Mukha namang mababait. Sumagot ako ng pabiro sa papa ko ng, "Hayaan mo si ate. Di naman niya naniniwala sa aswang eh." Makalipas ang ilang minuto, lumabas ang papa ko at kinarga sa likod ng sasakyan ang mga nabiling buko. Pangiti-ngiti pa si ate nang nakapasok na siya sa sasakyan. Sabi ko sa kanya, "Hala ka, ba't ka lumabas? Baka aswang yung mga nagtitinda. Panigurado, susundan ka niyan sa bahay. Lagot ka mamayang gabi." Biro ko sa ate ko. Actually, Pinuno, marami na akong naririnig na kwentong aswang. Naniniwala rin po ako sa aswang, pero wala pa akong karanasan sa kanila. Yung ate ko tumawa lang. Ang sagot niya, "Aswang mo yung mukha mo. Nagpapaniwala pa kayo dyan?" Pagka-uwi namin, agad naming biniyak yung mga buko at kinain yon. Sarap na sarap pa si ate habang iniinom ang buko juice. Pagsapit ng gabi, mga bandang 8:00, sabi ng ate ko na inaantok na siya kaya pumunta na sila sa bahay ni Tito Eli para matulog na. Kwento ng ate ko, pagdating nila sa kwarto nila, agad silang nakatulog mag-asawa. Bandang 2:30 a.m., nagising ang ate ko dahil sa sobrang init. Paglingon niya sa asawa niya, narinig niya itong umuungol na para bang binabangungot. Kaya ginising niya ito. Nang mahimasmasa na ito, inutusan niya itong buksan ang bintana na nasa uluhan ng kama nila dahil sa sobrang init. Di naman sila natakot dahil may window grills naman. Di makakapasok ang tao. Matapos mabuksan ang bintana, napagkwentuhan na nilang mag-asawa kung ano yung napanaginipan ng asawa ng ate ko. Sabi ng asawa niya, nanaginip siya na merong matandang babae na may dalang mahabang tali. Kaya siya umuungol kasi tinatalian ng matandang babae yung buong katawan niya kaya hindi siya makagalaw. Habang nagkukwentuhan sila, napansin ni ate na may pusa na palakad-lakad sa labas ng bintana. Hindi niya yon pinansin bilang marami namang kaming alagang pusa doon sa compound namin. Makalipas ang ilang minuto, nakatulog ulit silang dalawa. Bandang 3:30 a.m., nagising na naman ang ate ko. Kwento niya, kaya nagising siya dahil sobrang sakit ng tiyan niya sa bandang ibaba. Parang may humihigop daw sa baby niya na nasa loob ng tiyan niya. Yung pakiramdam na parang lalabas ang ulo ng bata sa tiyan niya, kaya pinatong niya ang 2 kamay niya sa parte ng tiyan na masakit at matigas. Halos maiyak na siya sa sakit nang mapansin ni ate na may kamay ng tao sa bandang itaas niya. Nakatapat ang kamay sa mismong itaas ng tiyan niya. Doon na siya kinilabutan ng matindi. Nang pagtingala niya sa bintana, ay may nakita siyang matandang babae. Sabog-sabog ang buhok at nanlilisik ang mga mata.
Sa sobrang takot at gulat ng ate ko sa nakita niya, ay napapikit at napasigaw na lang siya. Nang magmulat siya ng mata, wala na yung matanda. Napabalikwas siya at nagising din ang asawa niya dahil sa pagsigaw ng ate ko. Grabe yung iyak ng ate ko dahil sa naranasan niya. Di na sila nakatulog ulit at hinintay na lang nilang mag-umaga. Kinaumagahan, magang-maga ang mata ng ate ko kakaiyak. Inaway niya pa ako dahil nagkatotoo daw yung biro ko. Dahil may alam sa mga pangontra ang tito at papa ko, di naman na kami natakot kung babalik pa ang aswang. Inabangan namin ang aswang for 3 days, pero di na talaga bumalik. Ngayon po, Pinuno, 8 years old na yung pamangkin ko. Every time na nakikita ko siya, naaalala ko ang karanasan ng ate ko sa aswang. More power po, Pinuno. Sana po ay mabasa ninyo ito. Okay, hindi na ako magbibigay ng mga opinion sa mga kwentong ito kasi kung mapapansin nyo parang marami na akong naikwento na ganitong klase ng karanasan. So kung magbibigay pa ako ng opinion, parang naulit lang din. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.